Welcome to my channel. So for today's video, gagawa na naman ako ng bagong video. So, ang gagawin nating video ay ang what's inside my makeup kit. Yan. Ang laki niyang tignan no guys. Ang laki niya pero super onti lang talaga ng laman niya. Dilipat ko lang sila dito dahil binilang ko lang sila ng paglagyan. Actually meron talaga akong paglagyan nito. Nilipat ko lang sila dito kasi bumili ako ng bago. So, unahin natin ang oil control na liquid makeup na care line. Yan. Ano to? Ito siya. Yan. Yan siya. Maliit lang siya, guys. Nabili ko to sa Watson ng 100 pesos yata. Nakalimutan ko na. Next is my lip tint. Ang lip tint na ginagamit ko ay Colorette. Yan. Colorette siya. Yan, guys. Yan siya kaliit. Colorette. Ang shade niya ay Coco. Next is my powder blush. Ang ginagamit kong powder blush ay Nichido. Yan. Ang shade niya is Tomato. Yan, ginagamit ko siya ngayon. Next is eyeshadow. Ito, eyeshadow. Ito ang eyeshadow ko. Ano siya? Yung pink ng Everbilena. Yan. Sige, ayan yung mga shade, mga ano niya. Yan. Di ko pa siya masyadong nagagamit. Next is eyeshadow din ng Everbilena na brown. Yan. Magaganda yun. Magaganda to guys. Ito siya. Yan. Yan yung mga shade niya. Next is blush on ulit. Pero, ano naman to? Maybelline. Ito. Maybelline na blush on. Ang shade nito is creamy cinnamon. Yan. Maliit lang siya. Tas, ayan, ganyan siya. Medyo pinkish din siya, guys. Mga glitters, ganun. Next is lip tint ulit to. Yung ginamit ko sa vlog ko nung nakaraan. Yan. Next is tong lip gloss. Yan. Color red yung lip gloss ko. Next is foundation. Everbilena na foundation. Ang shade nito is Oriental. Nito. Balik. Kung ano-ano nasasabi. Next is itong Quick Effects na moisturizer. Yan. 99 pesos pala siya. Ayan. May price pa sa Watson ko siya binili. Next one is lip gloss ulit. Yan. Naka-sealed pa siya. Hindi ko pa siya nagagamit. And hindi ko pa siya natatry as in. Pero maganda siya. Maganda yung shade niya. Kaso parang hindi siya bagay sa lips ko. Medyo maitim yung lip ko. Next is itong lip tint. Lip and cheek ng Everbilena. Yan. Ito siya. Unti pa lang yung nababawas sa kanya. Kasi hindi ko siya masyadong ginagamit. Ang talagang ginagamit ko totally is ito. Yan. Maganda kasi siya. Isang coat pa lang sa labi as in. Ang ganda na pack. Ganun. Pack na pack. So, ang shade nito is whip blush. Yan. Whip blush siya. Nakalimutan ko na kung magkano to. Tapos, next is pulbo. Siyempre, hindi mawawala yun. Dahil di naman ako gumagamit ng kung anik-anik. Pulbo lang talaga. Next one is my brush. Yan. Brush ko to. Sa blush on. Para sa blush on ko. Ginagamit ko siya, guys. Next is ang pangkilay na care line. Nandun din to sa may video ko nung nakaraan. Yan. Nandyan din siya. Next is eyeshadow na brush. Yan. Ganyan siya. Yan. Kagano mo. Yan. Ganon. Next is ito.
Itong pang curl ng lashes. Yan. Sa Nichido ko din to binili, guys. Next one is to. Yan. Nakalimutan ko yung tawag sa kanya, guys. Nakalimutan ko talaga. Next is ito. Yan. Hindi ko pa sila nalilinisan yung mga brush ko. Hindi ko pa nalalabhan. Ito para sa ano din to, sa ang tawag dun? Nakalimutan ko na naman. Dito sa eyeshadow din, para sa eyeshadow din to, guys. Yan. Ito, pang brush ng kilay, pag nagkikilay. Yan. Ito siya. Yan, ganyan. Next is ito. Para siyang lipstick. Para siyang lipstick, pero di siya lipstick. Isa din tong brush. Mini brush. Ang cute. Yan. Next one. Last na to. Ito ay ang Ever Bilena na mascara. Mascara yung isa eyeliner. So, yung eyeliner, ito yung mascara niya. Yan. Mascara. Yung eyeliner is wala na siyang laman. So, yun lang, guys. Yun lang laman ng ng makeup ko. Unti lang siya. Tapos, ayun, wala na. Wala na talaga siyang laman. Yun lang. So, thank you for watching, guys. Hope you like it. Subscribe na kayo kung di pa kayo nakakapag-subscribe. Bye-bye! Thank you!